isa magandang araw sa ating lahat lalo na, lalo na sa ating grade 9 science students ito ang ating Tagalog version about discussing the living things under environment unit 1 po tayo pero part 3 na, part 3 na tayo sa ating lesson about non-Mendelian inheritance at sa part 3 tatalakay natin ng tungkol sa sex chromosomes at saka sex link inheritance more on tatalakay natin ang about sa mga tungkol sa traits tungkol sa mga traits ang ating pag-aaralan sa leksyon ito pero bago ang lahat kukupyahin at i-screenshot nyo muna ang mga importanteng words at saka meanings at dahil tungkol sa traits ang ating pag-uusapan kailangan muna natin malaman kung ano ba itong mga traits ano ba ang halimbawa ng mga traits so una mayroon traits na tinatawag natin giantism or dwarfism yung pagka masyadong maliit at saka pagka masyadong matangkad meron din traits na malaki ang mata meron din mata na malaki meron din mata na singkit meron din pangalawang daliri sa paa na mas matangkad kaysa sa malaki meron din mas mas uh, maikli siya kumpara sa malaki na finger meron ding Traits na kung saan may extra finger ang isang tao meron ding normal lang na five fingers ito extra finger ito meron ding trait na kung saan manipis lang yung kanyang labi meron ding makapal ang labi pero may traits na kung saan madalas na namamana sa anak mula sa magulang itong pagiging lalaki at sa pag pagiging babae ito ay hindi bihira kundi kadalas no always namamana sa isang ops, sa isang magulang kasi oh halimbawa dito ang trait na ito ay bira lang na namamana sa mula magulang patungo sa anak no ang pagiging ang pagkakaroon ng extra finger ay talagang bihira lang pero ang pagiging lalaki at sa pag, pagiging babae ay madalas talaga no always na, na namamana base sa at ang tinatawag nito ay sex no pagiging lalaki at sa pagiging babae. Paano natin na determine ang sex ng isang lalaki sa pamamagitan ng kanilang sex kromosom? Kapag X dalawang X chromosome, yan ay babae. Pero kapag isang X at saka Y chromosome, yan ay lalaki. Dalawang X kasi malaki. Ang X kromosom ay malaki at ito maliit na ito ay Y chromosome yan. Okay? So ngayon, paano natin malaman o a, paano, paano natin determine kung paano maging babae o paano maging lalaki sa pamamagitan niya ng pag-solve natin sa pamamagitan ng uh, Punnett square. Sa panet square, isusulat natin ang genotype ng lalaki. Ito ang kanyang symbol at ang babae naman, ito ang kanyang symbol. So ngayon, pag-aaralan natin mabuti kung paano ang pag-determine ng sex ng isang lalaki o babae. So ito ang dito natin isusulat yung genotype ng lalaki. Isang X at saka isang Y. X sperm cell at Y sperm cell. Dito naman yung sa babae dalawang X chromosome. So ngayon, kap, ito naman ang sa offspring natin sa mga anak. Diyan natin isasulat ang genotype ng mga anak. So una, kapag ang sperm cell na ito ay nakapag-fertilize ng egg cell ng babae, ang resulta ay dalawang X chromosome. Ibig sabihin, lalaki, uh, babae. Kapag itong sperm cell na ito naman ay nakapag ng egg cell, so X at saka Y, lalaki. At ito naman, X at saka X. At ito naman, X at saka Y. So, lala babae, lalaki. So, ibig sabihin, mayroong 50% chance na magiging lalaki o 50% chance na magiging babae. So, yan ang inheritance ng gender natin base sa ating sex chromosome kasi dito ito ang ating human karyotype kung maalala ninyo ang ang tao ay mayroong 46 chromosome di ba kasi 46 chromosome kasi sang, ang 23 diyan ay sa ating ina at ang 23 ay galing sa ating ama so a total of 46 chromosomes meron tayong 23 pairs meron tayong 23 o, 23 o 23 o 23 pares ang pang 23 pair natin ay ating tinatawag na sex chromosome dito natin malalaman kung lalaki ba o babae. So, sa, sa example natin ito, ito ay lalaki kasi X and Y chromosome ang ating nakikita. At naman, alam, al, alamin, naman natin ang mga traits na namamana natin galing sa sex chromosome. Ito ay tinatawag na sex link inheritance na. No? Sex link inheritance. Kasi nga, ang mga, ang mga traits na ito ay namamana natin sa sex chromosome lamang o sa pang 23rd pair lamang. Kaya tinatawag siya na sex linked inheritance. Ay, at mayroon itong tatlong halimbawa. Una, sex limited traits, sex influenced traits, at saka sex linked traits. So, pag-aaralan natin ng una yung tinatawag nating sex limited traits. Ang ibig sabihin ng sex limited traits ay limitado lang ang traits sa isang gender lamang. Kapag ang isang gender ay meron nito, ang isang gender ay talagang wala na as in zero. Example lactation in cows o yung pagpo ng gatas ng mga baka. Ang babaeng ang babaeng gatas at ang lala, ang babaeng baka at ang lalaking baka ay uh, limitado lamang ang lactation nila. O o ibig sabihin, ang lactation ay limitado lamang sa isang gender. Halimbawa dito ay ang lactation, di ba? Una, titinan natin ang sa babae. Ang kaniyang genotype ay eto. O, X, X kasi nga babae. Tapos L stands for lactation. Big letter L. LL. So, ibig sabihin, ang kanyang dalawang kromosom ay mayroong gene for lactation. So, ibig sabihin, ang, ang resulta, female lactating. O, ibig sabihin, ang ng gatas. Female lactating. Pero, Masusurprise surprise kayo kasi sa lalaki ganun din X Y kasi lalaki tapos L L kung maalala kung inyong maalala la, sa babae XXLL lactating na kasi dalawang letter L pero sa, sa lalaki naman dalawang letter L pa rin pero ang resulta male not lactating So ibig sabihin limitado lang talaga ang lactation sa isang gender lamang. Dito sa ang lactation ay limitado sa mga babae lamang, no. Walang walang lactation sa lalaki. So yan ang ibig sabihin ng sex limited traits. Ang isang gender lang talaga ang nag-express. Although kahit pareho sila na mayroong gene for lactation. Okay? At ang pangalawa naman ay ating sex-linked traits. Example ay hemophilia. O yung mga dugo na kapag nasusugatan ng isang tao ay matagal na, na naghihil ang dugo. Matagal na tumitigil sa pagdali ang dugo. Yan ang disease na hemophilia. At ang pangalawang example ay ang ating color blind. Ang color blind ay kung saan kapag meron kayong numero na nakikita dito, ibig sabihin hindi ka color blind. Pero kapag wala kang numero na nakikita sa picture dito, ibig sabihin ikaw ay color blind. At ang color blind ay represented by letter C, no? So ang sex-linked traits naman ay ba. Ang sex-limited traits ay limitado lamang sa isang gender. Ang sex-linked traits naman ay ba kasi depende pa rin ito sa gender. Pero sa isang gender ang sex-linked traits ay dominant. Pero sa isang gender naman ang isang sex-linked trait ay recessive, no? Sa isang gender siya ay dominant. Sa isang gender naman siya ay recessive. So Magkaiba ang dalawang gender kung paano nila in-express ang traits na nito. Example, itong colorblind. Okay, halimbawa dito ha. Itong babaeng ito ay colorblind ito kasi oh, colorblind female. Ibig sabihin, female babae siya na colorblind siya bakit? Ang kanya'ng genotype ay ganito. Xc Xc. Okay. So, ibig sabihin, mayroon ang kanya'ng dalawang chromosome ay mayroong letter c or allele for colorblind. Okay, so how about ang sa male colorblind naman? Ito, X, C, Y. O diba? So kung makikita ninyo, para ang babae ay magiging magiging colorblind, dapat meron siyang dalawang C sa kanyang chromosomes. Pero ang lalaki para magiging isang colorblind, kahit isang C lang, colorblind na siya. So ibig sabihin, ang pagiging colorblind sa lalaki ay dominant kasi isa lang ang kailangan magiging colorblind na at sa babae naman ang pagiging colorblind ay recessive kasi kailangan talaga na dalawa ang letter C para magiging colorblind siya kasi kung titinan ninyo sa si example na ito isang chromosome lang ang mayroong C so ang resulta normal so recessive ito sa babae kasi kapag ganito ang resulta X, C tapos so isa lang hindi siya colorblind so ibig sabihin resesse ang colorblind sa babae. Pero sa babae dominant kasi, ah, sa lalaki dominant kasi kahit isang letter lang dito colorblind agad. oh di ba? So 'yan ang ibig sabihin ng sex-linked uh, traits. Pupunta naman tayo sa pangatlo, sex-influenced traits. Kung ang sex-limited traits ay limitado lamang sa isang gender at ang sex uh, length traits ay magkaiba ang kanilang expression base sa gender, sa isa dominant, sa isa recessive, ang sex influence traits naman ay iba kasi ang dalawang gender ay meron ang meron sa trait na ito. Halimbawa, baldness. Ang merong baldness sa babae, meron din baldness sa lalaki. 'Yun nga lang kasi sex influence traits siya kasi mas common siya sa isang gender. Kumbaga, sa isang gender, konti lang ang nagkaroon nito. Sa, sa isang gender naman, kadalasan meron ang magkaroon nito. Yan ang ibig sabihin ng sex influence traits. Example, ito, baldness, yung pagiging kalbo. Sa babae, ito, xx, sa lalaki, xy. Sa babae, dalawang letter B or B stands for baldness. Ngayon, B, capital letter B, kasi nga, bald, small letter B, non-bald ha. So, big letter B, bald, small letter B, non-bald. So sa babae, ang mga genotype nito, ito. So dalawang letter B. So B B. Ito rin dalawang B. So ang resulta, bald, female bald. So pareho, di ba? Kasi nga ang dalawang chromosome ay mayroong gene for baldness. Okay. Pero maso surprise kayo sa uh, pangalawa. Kasi sa pangalawa, ito at saka ito ha. Dito XY isang malaking B at saka maliit na B. Dito naman, xx, isang malaking b, at saka maliit na b, pareho rin. Pero, kung titinan ninyo, ang lalaki ay bald pa rin. Ang babae ay hindi na nan bald So, ibig sabihin, mas common siya sa lalaki. Ang baldness ay, kaya pala, ang baldness ay mas common sa lalaki kasi kahit isang bilang na malaki, Isang bilang ang malaki, bald na, pero dito isang B ang malaki, non-bald pa siya, no? Siya ay non-bald. So, ibig sabihin, uh, mas kadalasan ang baldness sa lalaki kaysa sa babae kasi dito dito bald na. Dito pareho, parehong genotype non-bald. Okay? So, lumalabas na sa lalaki siya ay ah uh, dominant pero sa babae siya ay recessive no pero ang postong pagkakaintindi dyan ay ito ah uh, ang sex influence traits ay kadalasan sa isang gender mas marami siya kaysa sa isang gender okay salamat sa inyong pag -pa panonood ng video ito at I hope meron kayong naintindihan salamat sa mga website na ito na kung saan nakuha ko ang meaning sa mga words natin at sa mga links na ito dito ko kinukuha ang ating mga pictures ito See you sa ating part 4 ng lesson ito. Have a nice day and goodbye.